Mga kaagoy! Naalala nyo pa ba ito? Ito lang yung dating kinakain nga natin kapag bumibili nga tayo ng isaw. Halos wala na nga nagbebenta ng ganito kung tawagin ay bato-bato. Sobrang nakakamiss nga lang kumain ng ganito. Yung ganitong pagkain, ay grabe, sobrang sarap kapag binili. Hindi ko nga alam mga kaagoy kung bakit wala na nga nagbebenta ng ganito dito sa amin. Dati sobrang uso nga yung ganito, lalong-lalo na kapag maraming sibuyas. Sobrang panalo kapag ganito talaga ang pagkain nyo ngayon, agoy! Pumunta nga ako ng palengke mga kaagoy para bumili nga ng bato-bator kung tawagin dito sa amin ay tain ng kambing. Wala na kasi nagbebenta ng ganito sa mga nag-iihaw. Kaya bumili nga ako ng 2 kilo para kainin nga ito dito sa aming bahay. Alam ko na namimiss nyo nga rin yung ganitong klaseng pagkain. Aminin nyo kumakain kayo ng ganito dati. Sobrang sarap nga ito, isawsaw sa maanghang na suka. Noon nga 2 piso nga lang ito nabibili pero ngayon umaabot na nga ng 5 piso hanggang 10 piso. Minsan nga mga kaagoy, inuulam nga rin namin ito. Yung ganitong klaseng pagkain ay laman loob ng manok. Nilabas ko na nga dito yung aking talyasi. Dahil bago nga natin ito ihawin mga kaagoy, kailangan muna nga natin itong pakuluan. Naglagay lang talaga ako dito ng tubig na wasa sa ating talyasi. Pagkatapos ilalagay na nga natin itong bato-bato. Kayo mga kaagoy, anong tawag nyo sa ganitong klaseng pagkain? Dito sa Pangasinan, bato-bato kung tawagin. Hindi na nga ako naglagay dyan ng mga sibuyas, luya, dahon ng laurel. Okay lang kahit asin nga lang mga kaagoy. Para ganahan naman tayong kumain nito, maglalagay lang tayo ng banana ketchup. Pampatamis ng kaonte at pampakulay nga sa ating bato-bato. Madali lang naman ito iluto. Kapag alam mong kumulo na nga ito mga kaagoy, okay na nga yun. Huwag natin masyadong pakuluan ito mga kaagoy, baka kasi mabuya. Hanggang pulay na kirad sa ating ilulutom. Halu-haluin lang natin ito hanggang umiinit nga. At kapag ganito na nga ang itsura niyan mga kaagoy, pwede na nga yan. Medyo nawala na nga dito yung pagkadugo niya. Siyempre, palalamigin muna natin ito bago nga natin ito tusukin. Sobrang init kaya nito mga tol. Diba sinabi ko na madali nga lang to iluto, pero ang pinakamahirap nga sa part na nga ito mga kaagoy, yung tutusukin mo nga lahat yan. Ay talagang aabutin tayo dito ng 20 to 30 minutes kung ganito man karami. Dahil malamig na nga itong ating bato-bato, tutusukin ko na nga ito. Bali yung stick pala na nabili ko dyan mga kaagoy, ay sobrang nipis at malilit nga lang. Sa isang tusok nga, 7 ang aking nilalagay. At hanggang umabot na nga ako sa ganitong karaming pagtutusok. Kaya sinabi ko sa sarili ko na okay na yan, marami na yan. Kaya chinek ko nga yung aking ihawan mga kaagoy, ayun, medyo may lati-lati na nga. Kailangan munang tanggalin. At saka nilagay ko nga dito yung mga nabili kong uling. Wala kasi akong mabiling gas mga kaagoy, kaya papel na lang yung aking ginamit dito para masindihan nga itong uling natin. Basta pinaypayan ko nga lang ng pinaypayan dito hanggang magkaroon nga ng apoy ito. Mahirap kayo mampadangat yauling. Lalong-lalo na kapag basa pa ito. Bago muna nga natin ito ilagay, nagpahid muna nga ako ng mantika sa ating lutuan. Para hindi dumikit-dikit yung ating mga ilulutong bato-bato. At ngayon nga, ready na nga tayong magluto. Okay, kung papansinin nyo, sobrang sarap niyan. Para mas lalong masarap, gumamit pala ako dito ng barbecue sauce. Siyempre, pampapahid yan sa ating iluluto. O, tara na mga kaagoy, ihawin na natin ito. Pinagkasya-kasya ko na nga lang sila lahat dito mga tol. Para mabilis nga tayong matapos at marami nga tayong maluto. Marami nga nagtataka kung bakit wala na nga ganitong mabibili. Kasi mga kaagoy, ito kasi matagal sa mga iniihaw. Kapag naluluto na nga yun mga kaagoy, magiging kulay niya nga yun, black gray. Sobrang sarap kaya ito kainin, lalong-lalo na kapag may baaw. O kaya mga ginagawa ng iba, pampulutan. Nagpahid mo na nga ako ng ketchup para mas lalong masarap. Pinaypayan ko na nga lang ng pinaypayan dyan hanggang maluto nga itong ating niluluto. Tapos pinahidan ko rin pala dito ng mantika para maamoy ng kapitbahay na nagluluto tayo ng masarap. Kakailanganin nga natin itong ibaliktad para hindi nga masunog sa ilalim. Dapat tansyado dapat ang pagluluto natin dito. At ganito pa lang itsura kapag malapit na nga maluto ito mga kaagoy. Kapag alam mo nagda-dark black na siya, ibig sabihin luto na nga yun. Basta kapag ganitong klaseng inihaw mga tol, ang sausawan nito yung maraming sili at sibuyas. Yung talagang mapapayami at sis. At eto na nga mga kaagoy, luto na nga yung ating inihaw na bato-bator, tinatawag na tain ng kambing. Grabe kung pagmamasdan nyo nga ito mga tol. Ang ganda ng pagkakaluto nga natin. At talagang namiss ko talaga yung ganitong klaseng pagkain. Buti na lang nakita ko nga ito sa bayan. Ang akala ko wala nang ganitong klaseng benta. Para sa ating sausawan nga dito mga kaagoy, gagamit nga tayo dito ng sukang Ilocano. Na perfect nga na sausawan sa ating gagamitin sa ating bato-bato. Grabe, sobrang mura at masarap nga itong sukang ito. Ilalagay ko nga dito yung kanyang page. At pwede nga kayong mag-order sa kanila. Bali mag-add lang din pala ako dito ng aking sibuyas. Tapos ilalagay nga natin dito yung sukang Ilocano. Kung papansinin nyo, hindi na nga natin kailangan maglagay ng sili. Kitang-kita nga natin yung sili ng sukang Ilocano. At kung napapanood mo to, anong oras mo nga napapanood ang aking vlog? At ngayon, isasawsaw na nga natin ito sa ating suka. Panigurado, sobrang sarap nito mga kaagoy. Huwag nyo akong sisihin mga tol kapag bigla kayong nagutom kung napanood nyo nga itong video na to. Basta ang ginawa ko nga lang dito ay nag-food trip nga lang sa bahay. Unang subo pa lang ay sobrang yummy. Panalong panalo, sobrang namiss ko nga yung pagkain ng ganito, agoy.